dito kami ngayon kay Koreanto. So happy niya, no? Mirasan niya yung na yan, nakasikan ko. Kasi pa kasi malulam na eh. Mapilit kami yung last day kasi ngayon ng event. Kaya pang St. Clark, yung commercial. Riders Fest, ano yata, Riders Festival. So ating motor show ka rin. Ating muling endurance, dito ang endurance. Hindi ako nalayata, napunoran yung biyan. Eh, hindi kami, wala mag-endurance ka na makanik yung uran, ayan. Eh, pa rin mayari yung uran. Nakakakitiketang kantiketa, ito shortcut ito eh. Papunta kitang Don Vico Avenue. Bali, nakadadaretso kitang matraffic ka rin. Pwede kang dumalan. Na ito makalbog niya, ito oh. Na yun nakakikit. Yan oh. Wala alam na. Nandun pa kasiguran eh, natinok lang eh. Nulol ni Paget ang intersection na Akichito. Itong Jollibee ka rin, upon Burger King. Then, papunta na Don Nico Avenue. Ito, papunta yung Friendship. Ini, papunta na Clark. So, meron kaming bagya, minura naman. Natin may na ano. Yan, may sigahan naman. So, chugay yan, ikaresali lungan kayo. A few moments later. So ito yung nangyari. Dahil matagal kami na-stranded sa ulan, halos 1 hour ata, dun sa may Friendship, hanggang dun sa may malapit sa gate, dun sa may Clark, yung Friendship gate. Ayun, pagdating namin, tapos na, nagliligpitan na. So yun yung nangyari. Na-scam ride kami dito sa may, paano ba tayo, yung Riders Fest. Yung event ngayon dito sa may Clark. So yan, yan yung nangyari kapag nahuhuli ka sa mga event. So ngayon, mag-chill ride na lang kami dito sa may Clark. Ito na yung magiging content natin ngayon, chill ride sa Clark. So yun na nga, hindi natin nadatnan yung event dun sa may komersyo. Napunta tayo dito sa may Clark Museum. So sarado na rin, ito yung Clark Museum. Ayan, Clark Museum. Mag-open daw ito from Tuesday to Sunday, and then hanggang 4 o'clock lang. 4 o'clock up, sasara na. So, hindi rin natin nabutan bukas dahil nga anong oras na ba? 5 o'clock na. Yan, makikita nyo, Clark Museum. Museong Kapampangan. Ito. So, ito yung museum operating hours.
Tuesday to Sunday, 9 a.m. to 4 p.m. Closed Monday and during public holiday. So ito yung mga schedule of fees, yung charges nila. 20 packs below walk-in. So 200 male and female yung adult. And then student with ID. Child below 3 years, senior citizen free. Employees of Clark Locator with ID free. So CDC employee, CDC SPRO, immediate family free. Group tour 21, person 200 pesos each. So yan yung mga charges. So according kay Sir, yung nakausap ko, maganda raw dito sa loob at saka maliwalas. Kaso nga lang, hindi tayo nagkaroon ng chance na makapasok dahil nga sarado na. Ito, ayan, bandila ng Pilipinas. So makikita lang natin dito yung mga relics. Ito. Yung mga relics ng ano ba tawag doon? Yung sa yung sa giyera, ito machine gun nata ito, tingnan natin. LEC yata. LEC ng ito. LEC ng eroplano. Hindi naman siguro baril ito. LEC ng eroplano nga. Ito. Yan, makikita nyo rito. Tapos yun yung parking. Pinaka park. Maganda rito. Maganda. Tignan natin yung isang ron. Meron pang isang LEC doon. Tignan natin. Ayan. Yung Clark. Kasi yung Kapampangan. So ito LEC pero mukhang mas matanda yun. Ito, LEC din ito. Yung ko walang nakasulat kung anong klaseng eroplano yung naka rito, yung naka-design dito sa LEC nito. The newly renovated Clark Museum features an expanded collection of artifacts, true-to-life replicas, scenic dioramas, old photographs, murals, and interactive displays, among other significant to the history of Clark, Pampanga, and surrounding areas, generally called Metro Clark. The museum tells of the Filipino spirit of bravery, industry, and ingenuity of a nation sovereign while running through a narrative across 4 galleries. It briefly tells a story, a bigger world from which Clark grew, and speaks of social and economic advances and a continuing progress. For a heightened museum experience, its newest attraction includes a 48-seater state-of-the-art 4D theater featuring a 20-minute documentary film entitled Risen from the Ashes, which highlights Clark's rich history fast forward to the present. The 4D theater offers a one-of-a-kind experience which would allow visitors to view the eruption of Mount Pinatubo in 1991 with spectacular in-theater effects includes wind, bubbles, and mist to add a breathtaking fourth dimension. A section located at the ground floor will house changing thematic exhibits to keep museum displays dynamic and relevant to the times. As part of the museum program, thematic exhibits will be lined up for the year, which is expected to draw crowd and entice repeat visitors. One eternity later. So bali nandito kami sa may CDC parade ground. Bali, sa nakikita nyo, doon ginawa yung yung tawag doon, yung Riders Fest. Hindi ko. So ito yun. Dito yung Children's Park and Barn Houses. So ayan. So pupunta tayo ngayon dito sa may
pinaka-oval ng Clark. Ayan siya. Oh. Ayun yung Clark signage. Yun, nandun. So dito, masaya dito pag umaga. Maraming nagja-jogging. Katapat niya mismo yung museum. Ayun, museum. Pero yung iba, naglalakad-lakad lang. So ito, tingnan natin yung ano dito. Yung pinaka-pangalan ng Clark. Yung pinaka-signage niya nandito. So ito, ang lawak dito. Ito yung magandang pasyalan. Kung gusto mong mag-jogging, kahit maglakad-lakad pag umaga, ayan. Yun yung Clark. Ayan. So, tingnan natin gaano kalawak para makita nyo. Ayan o. Lawak. So, ayan. Bali, nakikita nyo ito. Siguro ito yung ginagawang Christmas tree kapag malapit na yung Pasko, December. So, sa ngayon, frame lang ngayon ito. Tapos dito, makikita yung mga spotlight nila ito. Mga LED. Ang lalaki. So, yun. Bali yung nakikita yung mga building doon. Yun yung mga parang may neon na liwanag. May ilaw sa taas. Pinaka-rooftop nila. Yun, ilan ba yun? 1, 2, 3, 4. Marami. Siguro mga nasa 7 buildings yung mga nandun. Mga condominium yata yun. Bali pag gabi, umiilaw ang mga yun sa taas. Ang gandang tignan. Lalo na pag nandun ka sa may Sapang Bato. Very visible yan. Lalo na pag nandun ka sa may Bella Montana sa Bamban. Kitang-kita mo. Mga neon light. Ayan. Bali nakikita nyo doon. Doon ginanap yung Ride Fest. Yung Wiltec Ride Fest. Kaso nga lang, ayun. Hindi na namin nadatnan. Dahil pagdating namin tapos na. So ngayon dito na lang tayo magbibideo.
So bali nagsisidatingan na yung mga sumali dun sa may endurance. Sila pala yung mga nakasalubong namin kaninang naka-best. Kaya pala pare-pare yung mga best nila. Akala ko group ride yung ginawa. Ngayon pala nagsisidatingan isa-isa. Bali ito yung mga finisher dito sa may Dragon Extreme. You know, this is not a race. This is an adventure ride. So iba-iba yung motor yung pwedeng sumali. Walang category dito yung 400cc or 200cc, below 150. Basta kung ano yung motor mo, pwede ka sumali. Dali yan, mga finisher. Kaya pala hindi pa nililigpit to, dito pala yung pinaka-checkpoint. Bali, magre-register sila dito pag nakatapos na sila. So ayan, dumarating ng iba oh. Dumarating na oh. Parang yung sa Boss Ironman din. Ito. Ito sila oh. Bali yan ito, 700 kilometers. Tapos tayo, nagpa-picture lang doon. Kolorong tayo, hindi naman tayo kasali. Basta nagpa-picture lang tayo, hindi naman tayo kasali doon sa mga endurance participants. Ewan ko kung saan sila umikot. I-search na lang natin kung saan. Sige. 10 years later. The Clark Parade Grounds, also known as the Clark Development Corporation Parade Grounds, is a sporting open ground at the Clark Freeport Zone in Mabalacat, Pampanga, Philippines. It used to be the parade field of the Fort Stauffenberg of the United States Cavalry. It was used by soldiers as a concert venue and a polo field. In 2015, the Clark Development Corporation made a $20.6 million renovation of the parade grounds, which included improvement of the jogging path, installation of new lights, and other utilities and fixtures.